Hello guys! Masyadong maraming ginawa ko ngayon maghapon, kaya medyo haggard ang lola nyo ngayon. Nagpakarga ako ng soft drinks, tapos ay umattend kami ng meeting nung anak kong senior high. Tapos nag-top up ako sa Palawan Express padala ng aking smart padala. Kumuha ako ng padala nung kapitbahay ko dito na kumuka sa akin nung konsumo nila sa loob ng isang buwan. Walang time yung asawa niya sa pagkuha ng pera kasi may trabaho din. For today's video, ang topic natin, ano ba ang ginagawa ninyo para hindi tayo malugi doon sa mga basyo ng soft drinks na binibili sa atin? Kasi madalas nauubusan tayo ng mga basyo ng soft drinks, yung mga bote. Lalo na yung malaki. Ito kasing maliit ay talagang tinatsaga ko na i-plastic. Every time na may bibili at dadalhin nila yung bote, talagang sinasabi ko i-plastic. Kaya bihira akong mawala ng bote na maliit. Ang madalas kong mawala ay yung soft drinks na malalaki, mga kasalo at saka RC Big, Lemon Big. Minsan kasi pag nabili na nila, nakakalimutan na nilang ibalik yung mga basyo ng bote. Malaking kalugihan sa atin pag hindi nila ibinalik yun kasi 4 pesos din yata ang deposit pag ganon. Pag tayo ang magpaparefill tapos wala tayo pag kulang yung bote natin, 4 pesos ang babayaran natin doon sa bibilhan natin ng soft drinks para lang makompleto natin ng isang case. Hindi naman tayo pwedeng bumili doon ng kulang-kulang, kailangan isang case. Kaya pag kulang yung basyo mo, pag kulang yung bote mo, ay kailangan mong i-deposit, depositohan yon. Ano bang mga paraan ninyo para hindi mawala yung mga bote nyo? Kasi ako talaga, nagpapadeposit talaga ako. 5 pesos ang deposit ko sa malaking bote. Pero pag dito lang sa malapit, yung mga kapitbahay lang namin dyan, yung biyanan ko, yung mga bayaw ko, at saka sukay ko, na alam kong sa akin lang bumibili, hindi na ako nagpapadeposit. Kasi alam ko, sa akin lang din nila ibabalik. Pero pag alam ko na sukay sila ng ibang tindahan, ay talaga nagpapadeposit ako kasi baka maibalik nila doon sa ibang tindahan yung bote ko. Sayang naman, tapos pag hinanap ko na sa kanila, wala na, hindi na nila makita kasi nga naibalik na sa ibang tindahan. Alam nyo ba dati na na-stress ako pag nauubusan ako ng basyo ng bote na hindi ako nakapagpadeposit, tapos minsan nakakalimutan ko kung sino yung mga kumukuha. Kaya ang ginawa ko, inililista ko na dito yung mga kumuha ng bote sa akin, nililista ko na sa isang papel, tapos inilalagay ko kung anong bote yung kinuha nila. Kasi minsan mangyayari dyan, pag hindi mo inilista, kahit bote ng ibang tindahan, ibabalik sa'yo para lang makakuha sila ng refund na 5 pesos. Makakaipon ka nga, pero hindi naman sa'yo yung bote. Lugi ka pa ng piso kasi 4 pesos ang refund sa pamilihan. Bukod sa naglilista ako dati, gumawa din ako nito. Yan, deposit. Nakalagay dito, deposit 5 pesos, pakibalik po nito kasama ang bote. Salamat. Ito ay ginugupit ko. Yan, ginugupit ko dito. Talim ng gunting ko. Yan, ginugupit ko dyan, tapos binubutasan ko dito sa gitna. Yan, binubutasan ko dyan, tapos nilulusutan ko to ng lastiko. Yan. Anong ginagawa ko dito pagkatapos kong gawin to? Dahil sa kagustuhan kong hindi mawala yung ano ko, yung bote ko, ay inilalagay ko to dito sa bunganga ng ano. Nilalagay ko yan sa ganyan para alam nila kung saan nila ibabalik kasi ako lang may ganito. Kaso nung nakaraan ay nasawa na ako magganito, bahala na akong ibalik nila o hindi. Ang importante sa akin may deposit para hindi ako malugi. Kaya nitong huli hindi ko na ito nilalagay. Noong una lang, kasi yung nangyayari, kinukuha ng bata yung lastiko, hindi na napapabalik sa akin yung lastiko. Nauubos yung lastiko ko, pati itong papel ko ay wala na. Pagbalik nila, ibinabalik nila kasi may 5 pesos sila. Kaso wala na tong lastiko saka itong papel na to. Yan guys, ganyan kahalaga yung mga bote natin. Importante na humingi tayo ng deposit sa mga bumibili sa atin. Lalo na kung tagamalayong lugar kasi aasahan mong hindi talaga yan ibabalik. Minsan kasi tinatamad na yung mga customer magbalik lalo na kung malayo. Pero pag may deposit yan, asahan nyo malamig-lamig pa yung bote nung soft drinks ay nandyan na agad yung bote. Binabalik na agad nila. Diyan ako natatawa. Ang laki ng diferensya ng may deposit at saka wala. Kaiinom pa lang, saka parang feeling ko minamadali pa nga nilang ubusin para makuha yung deposit nilang 5 pesos sa mga bote. Pero pag dito sa mga kapitbahay lang namin, minsan sila yung nagbabalik, tapos minsan kami yung pumupunta sa mga bahay-bahay para kolektahin yung mga bote.
Pag di agad namin nakuha ay madumi na yung mga bote, napapabayaan sa lupa, minsan nauulanan, kaya sobrang dumi na ng bote. Kaya minsan tinetext ko sila na ibalik yung bote kung may bote ako sa kanila, o kaya binibilin ko sa mga nakahiram ng bote pag walang deposit. Yan, dahil nga nakalista dito rin yung mga walang deposit, alam ko rin yung mga nanghiram ng bote. Malaking lugi talaga guys sa atin pag hindi tayo nagpa-deposit at nawala yung mga basyo natin kasi yun na lang ang pinakatubo natin. Yung 4 pesos yung tubo natin, tapos 5 pesos yung bote. Pag di nila ibinalik, lugi na tayo. Yung tubo natin ay napunta na lang dun sa pag-deposit ulit natin, dun sa pamilihan natin ng soft drinks. Wala na tayong tubo. Ire-ref pa natin yan. Yan, papakita ko sa inyo yung pamimili ko ng soft drinks. Yan, ito guys yung maliliit kong basyo ng soft drinks. Itong apat na aray, itong tatlong ito ay kakargahan ko ng Royal, tapos RC Small, tapos itong Cobra Yellow. Yung nasa baba, mahina kasi yung soft drinks ngayon. Yan, ire-refund ko na lang yung dalawa. Itong isang Royal, saka isang Mountain Dew. Tapos yung malalaki guys, kailangan ko kasi ng apat na kakargahan. Ito kasi kulang. Kukumpletuhin ko pa. Marami kasi akong walang laman. Ayan. Naubos na yung bote ko. Yung iba dyan may deposit. Yung iba ay hindi na ibinalik sa akin yung mga ano, basyo. Kailangan ko dito ng isang Coke Kasalo, Royal Kasalo, Lemon Big, RC Big, saka Sprite. Bali, lima ang kailangan ko. Kaya lima ang dadalhin namin. Tapos itong walang laman. Kasi yung iba nasa ref, kaya yung isa, isang case ay walang laman. Yung iba nasa pahiraman talaga. Ayan. Hindi na kasya, kaya iniwan na yung ibang basyo. Dito ako nagpapakarga ng soft drinks. Tignan natin kung kumpleto yung soft drinks nila. Papakarga ng soft drinks. Ilang kasalo? Pare na lang yung iba. Wait. Lahat ng kasalo, wala? Ano lang, Sprite lang ang dilaw. Isang Sprite. RC Big, Lemon Big. Cobra Small na dilaw. Refund ko yung dalawang maliit. Tatlo lang yung maliit kong kakargahan. Royal din. Wala. Sprite lang. Ha? RC Small. Ano pa? Wala kasing nang deliver. Putol-putol na naman ngayon ng ano. Paresibo na lang po. Isang Sprite na malaki. Kasalo po?
Tapos isang RC at saka isang lemon na malaki. Itong malaki. Lemon. RC at lemon. Isang royal na small po. Tapos kuya, ano ang dala kong maliit ay lima. Refund ko yung ano, dalawa. Ano yun, Mountain Dew at saka Royal. Lima yung maliit ko po, di ba, ang bote. So, yeah, bali, ang... Hindi, tatlo lang po yung... Tatlo lang pa, ano yung, ano. Kompleto ba yung maliit natin? Lima yung maliit ko po. Pero kompleto? Apo. Tignan mo nga daw, kuya, kung kompleto. Tatlo lang pala. Balikin na lang. Alin dala mo ito? Yan po. Tatlong malaki. Tatlong malaki na. Mamainis ko na lang. Wala na po yung pwesto nyo doon sa ano? Mayroon pa, kaya lang kulang kami sa tao ngayon. Ah, kaya nakasara? Oo. Sarili nyo po ito? Upa lang. Kano upa din eh? 20. Ang laki. Laki na. Gana na? 20 ro. Isang buwan? Kaya apit sa... Apit. Ano, malakas naman eh, ang inyong ano. Napawi dun sa vulcanizing. Di pwedeng asahan ng supreme. Ang yung tao ay per gawa o per araw? Gawa. Ate yan. Kaya pag hindi masipag... Wala silang kita. Wala kita. Maminus ko na lang yung ano, 180. Malito na. Bago ang building kayo nagpagawa. Ha? Pagawa pa ninyo ang building nito? Ano yun? Less na? Ibabawas na? So, umalis pala kay Venus sa may-ari. Tanggal. Nakalagay naman ito. So, inano namin tanggal. Babaklas hindi. Kung ayaw niyang bayada, hindi tanggal. Paano? Semento? Yun, maiwan. Saka yung mga pinatambak namin, yun lang. Eh, baka mabawi na. Mga tricycles, hindi pa rin po pinapayagan ang bank ride. Isa lamang po ang pasahero na pinapayagan ay pinahilipulutan ang mahal ng mga pasyon. Yan guys, dito pumapasok yung mga anak ko na eto, dito yung school ng senior high ko. Sa kabilang building, yan, dyan. Dyan yung isa kong anak nag-aaral. Dyan pumapasok. Bilangan mo ang 460. Gana? 460 na na. Ayun guys, ito yung binili kong Sprite na kasalo. Tapos ito, binili ko yan. Ito yung dati ko pang stock na ano, mga soft drinks. Pinagsama-sama ko na sa isang case. Pati yun, yan. Ito yung dati kong tirang RC. Yan, mga bagong bili yan. Pati ito, bagong bili. Ayan guys. May bumibili. Ayan guys, ang pinamili ko pala na soft drinks doon sa pamilihan ko ay 1,245. Tapos presyo dito ng Sprite kasalo ay 235. Isang RC ay 229. Lemon na big, 229. Tapos Cobra ay 264. RC na maliit, 144. Tapos yung isang Royal ay 144. Yung maliit yun. Tapos bumili ako doon sa bayan. Bilihan ko dati ng soft drinks. Mahal doon yung kasalo nila, 240 doon, yung Royal kasalo. Magkakaiba yung mga presyo nila, kaya doon ako bumibili, doon sa isang bilihan ko. Mas mabait pa yung magtitinda doon, yung may vulcanizing. Kaso nga lang, ay hindi sila, naubusan daw ako. Noong umaga daw, ay meron pa sila ng Coke, saka Royal. Napahuli ako, na-late ako ng dating, kaya naubusan ako. Tapos, nagpa-refund ako ng dalawang maliit na basyo, dalawang case yun. Ang isang case ay 90 pesos, kaya 180 yung nabawas dito. Kaya pinagbayaran ko na lang ay 1,000
65 pesos. Pampasikip lang kasi dito sa terrace ko, kaya ibinalik ko na. At saka isa guys, kaya hindi ko siya pinalagyan, masikip din kasi dito sa lagayan ko. Gusto ko kasi laging bago din yung soft drinks ko. Ayoko nung nai-stackan ako ng soft drinks. Ayan guys, hanggang dyan lang sa video ito. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin at patuloy na sumusuporta sa channel ko. Sana hindi kayo manawang manood ng mga videos ko. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat. See you on my next videos mga kasari. Bye-bye!